Hi guys! Good morning, good afternoon. Ayun, kakagising ko lang and meron tayong na-receive na package from OliDani. So, samahan niyo po akong mag-unbox. And shoutout po kay Ma'am Aloha Kisho for this sanitizer gadget. Ayan. So, let's do this. Unbox na tayo ng 100. Diba? Unbox ko videographer. So, anyway, OliDani, organic and natural po ay skincare company dito po sa Japan. All formulation and ingredients are organic and natural and especially and professionally made by our dearest CEO. Ayan. Ay, ang hirap talagang mag-unbox ng tiis ang kamay eh. Ayan. Wala kasi akong ano. Diba? Samahan niyo. Oh my gosh. Here we go. Oh my god. Oh my goodness. Hindi ko alam na nagpadala siya. Pa-surprise si Madam CEO. Si Madam Kari. Wala, ang hirap naman. Yun guys, tuloy natin. Tinanggal ko lang yung ano kasi hindi ko siya matanggal. So, jarang, ano kaya ito? May mga products po ang OliDani ngayon. Mga bagong products. Jarang. Oh. Wow! Oh my gosh, ang dami naman nito, ma'am. I-spoiled mo na naman ako, ma'am. Pa-birthday niya din. Oh my gosh! So, ito po yung bagong packaging ng OliDani Yuzu Soap. Grabe. Ganda. Bango. May pagulat na naman si Madam Carly. Thank you so much po. And this is the new packaging of deodorant. Oh, deodorant cream. Ang ganda. Hindi ko siya mabuksan pa. Mamaya open natin isa-isa. Thank you so much, Madam. And also, we have here Shiro Whitening Lotion. Shiro Whitening. Oh my God! Ang dami naman nito, ma'am! Kinikilig ako. And then, what's this? Mist Spray for Delicate Zone. Ah, ito yung ano. I-spray daw sa ating mga kep-kep. Mga kep-yas. Kep-yas talaga. What's this? Hindi ko siya makita. Ganda ng packaging, madam, ha? Ano to? Ay, for delicate zone. Ito daw yung ano, trending daw ito mga sistas. Kasi, pwede natin i-spray sa ating mga kepyas. Para pang, ano, pang malakasang labanan. Ayan. Ano ba yan yung unboxing ko? Naging malaso pa. Pasensya na po. Ayan. Thank you so much, Ma'am Carly, for this birthday present. Thank you po. Tumatanggap pa ako ng mga pahabol. Charot lang. Joke lang. Thank you, Ma'am Carly. Thank you, OliDani Japan. Ayan. Reflex natin yan lahat and itry natin gamitin isa-isa para maano natin yung benefits niya. Thank you so much, ma'am. Hello, I'm back. Ang hirap ng walang videographer. Okay. So, ito na po. Pakita natin. Ito yung kanilang OliDani Brightening Face and Body Yuzu Soap. Ayan. For smooth and moist skin with organic yuzu. Ganyan. Hindi ko siya mabasa kasi malayo. So, ito ang kanyang soap. Open. Ay, ganito. Ay, ang bango. Ang bango niya, guys. So, para matipid, ano natin to? Kakat natin siya. Pwede siya for face and body. Yan. And we have here our trending organic deodorant upgraded version. Check natin yung deodorant. Ah, ganito na siya. Ito na po yung bagong deodorant product. Ayan, whitening and antiperspirant. 50 grams na po siya. Oh my God, ang bango, ang sarap. Ang sarap talaga ng amoy, my goodness. So, 50 grams na po siya. Ayan. Here it is. Ang cute. Ang cute ng lagayan. And ito po yung kanilang bagong product, which is for delicate zone. Delicate zone. Feminine care cleaning. Pre-menstruation. Ay, ang galing. Mag-feedback ako dito kung anong mangyayari sa akin. Ito yung mga pagmalakasang labanan eh. So, ayan. And meron din po tayo. Isa pa. I think this is for daily use. Another one for delicate zone. Kita nyo ba? Ito siya. Ayan. And ito yung bagong product nila. Grabe. Sobrang special ko naman to receive all of this from Ma'am Carly. Thank you so much, ma'am. Whitening lotion naman ito. Ang gandang bango. Ayan, Shiro. Ayan, may mga meaning yan sa Japanese eh. And also, last but not the least, ang gandang packaging. Japanese Yuzu Moisture Up. Body, Face, Moisture Up. Body by Face, Moisture Up.
Body by Face Moisture. So, ito po lahat ang aking natanggap for today's video. Thank you so much, Ma'am Carly. Grabe naman, ang babang special ko naman to receive all of this from you. Thank you, ma'am. Ayan. I'm so happy. Matatry ko na po yung mga bago at upgraded products po ng OliDani. And of course, gagawa tayo ng review para i-share ko po sa inyo kung ano po yung magandang effect nila sa atin. See you on my next vlog!